Hello guys, good morning. May unit na naman na dinala sa atin dito, Ford Everest. So ang issue nito, no crank, no start. So hindi na kaya dinala to dito, tinuwing na lang. So nagpalit na daw ng bagong baterya yung may-ari. So i-check natin guys kung ano yung mga posibleng mga dahilan. So itong bagong baterya pinalit ng may-ari. So ang kagandahan nito guys is hindi bawas kag. So tayo pa lang yung unang nag-ayos. So try na natin guys kung matsambahan ba natin ito. So electrical problem po ito. So i-check natin guys. Pupunta tayo dito sa loob. Titingnan natin kung ano yung mga umiilaw. I-check natin. So automatic transmission po ito. Tingnan natin, on natin yung ignition. Yan, so may check engine naman. So tingnan natin yung transmission. So naka-park. So start natin, try natin i-start guys. Try natin i-start. So wala talagang reaction. Walang. Ito yung mahirap nga electrical problem. Ito yung tinutrouble natin ngayon, Everest. Yan, problem pare. Oh. Tinudad mo na. Tingnan natin, hindi pa ano. Start. Bago mga ito eh. Sino kayo kumandar? Kalbo.